Alright. Haha, buena mano. Iya Darul.
Dalawa. Alright. Dalawang piraso mga kasbiro. Isang pada. Oh. Naka-5 na tayo. Ayan o. Yun yung una. Green job fish. Spotted at unicorn. At ito yung pang-apat na pana natin, eh, 1 shot 2 kill. Ayan o. Alright. Sayang, hindi natamaan yung isa. Pero okay lang, at least may nakuha tayong isa mga kasbiro. Alright. Ayan. Good size na rin ito. Ayan o. Ayan. Good size na yan. Oh. Siguro nasa kulang-kulang 2 kilo.
Dali. Okay mga kaspero, nakaahon na tayo. Ahon na. Master Dudoy bitin. Yan, so yung mga isda natin. Eto. Oh, ha? Halos nakalahati rin natin itong malaking styro. Kalahati ba? Ayos. Parang kalahati. Ito yung nadali natin. Yan. Huli pa si Master Dudoy ng lungnos. Yun o. Yung tama oh. Muntik na. Muntik nang na-spine makaswiro. Ayan. So karamihan yung napana natin ay unicorn fish. Uy. Ilang days pa kayo sir? Parang 2 nights lang yata dito. Ito.